So, baliktad pala yung pagkaano ko. Ito na lang, ganito na lang. Hindi, tama naman. Tama naman. Tama naman. Another unboxing na naman tayo. So, ito. So, ito, unbox natin. Tingnan natin kung ano to siya. So, ito na guys. Ito na siya. So, ito siya guys. Ayan. And this one. Ta-da! So, ito na siya guys. So, bumili ako ng air fryer. Ayan. So, buksan natin. So, ito siya guys. Ayan. Air fryer. Ayan. So, ito siya guys. Ayan. Ayan. So, tama lang yung laki niya. Tama lang yung laki niya. Ayan. Siya. And ito. So maganda siya guys. Maganda siya, maganda. So dito request kasi ito ng anak ko, nagpabili siya nito kasi ano daw, dito siya magluluto ng fries, mga yung potato fries, tapos yung kamuti, dito siya gusto niya dito siya magluto. So, mas okay na rin na dito siya magluluto kaysa dun sa stove kasi mas safe pa dito kaysa dun sa stove. So, bumili na lang din ako. Nabili ko siya ng $59. Nabili ko siya ng $59. So, okay naman siya guys. Okay naman yung ano. So, marami siyang mga options dito kung anong pwedeng. Yan ang pwede nating magamit o maluto dito. And then yung timer niya at saka yung temperature niya. So, yun lang guys. Thank you so much sa panonood and I hope hindi kayo nagsasawa sa aking opening boxing. And yun lang. Yun, thank you so much sa panonood at sana, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe mo na yan and click mo na rin yung bell button. So, thank you so much. God bless. Bye-bye.